Kita na kaya? Medyo may lalim na ba? Ala, uling dapat yung... Uling yan yung dapat kong ilagay. Ubus na! Naka! Alright. Okay. Alright.
Paano ba natin gagayahin si Nadine? Ano naman tayo, hindi makita yung collarbone ni Mami, oh. Ano ba natin Oo, mas yung pang-contour ko dito. Hala ka. Hindi makita. Maluluma tayo dito, oh. Uling yata yung dapat kong ilagay. Kita na kaya? Medyo may lalim na ba? A cat. It's a cat! Ay, nako. Ala, uling dapat yung... Uling yata yung dapat kong ilagay. Ubus na! Naka! Ubus! Ano ba yan? Ay, pinahirapan ako ni ano? Pinahirapan ako ni Miss Nadine. Ano ba yan? Pwede na siguro yan. Eh. Pwede na yan. Medyo nag-darken naman na yung color niya. Tapos, kailangan natin ng highlighter. Kunyarian lang yan. Kunyari maano. Ay! Mapagpanggap! Mapagpanggap si Mami! Kuwakuri ang payat, pero hindi! Kunyarian lang na payat, pero hindi. Gagawin natin ang paraan yan. Yung magmukhang... Ayun! Yung magmukhang ano tayo, mapayat. Okay, drawingan ko na lang kay buong katawan ko, anak. Para pumayat tayo. Drawingan ni Mami. Drawingan na lang natin ang ating katawan. I-drawing na lang natin ang kaseksihan. At wala naman tayo yan. Wala na tayo yan na pag... Iwanan na tayo ng ano, kapanahunan. Ay! Ay! Ha! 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 Collarbone ba ka mo? Collarbone? Collarbone? Ano ba yung pose ng dapat mo ka-collarbone? Thank you. Yusin natin ang ating hair. Or maging hair man lang, maging kamukha natin si Ate Nadine Lustre. Opo. Miss Nadine, thank you po sa pagpapahiram niyo po ng ganda. Kasi po ako po ay nabighani sa inyong kagandahan. Hindi talaga, natutuwa ako kay Nadine Lustre. Kahit nung nasa Dubai pa ako noon, nung may Otwol. Yun, kahit after night duty, manonood ako ng Otwol. Naku, kahit wala akong tulog, manonood talaga ako. So, yan. Kaya hanggang ngayon naman, nagbago na rin yung beauty ni Nadine eh. Pero mas, syempre bata pa siya nun, pero ngayon mas maganda na talaga si Nadine Lustre, diba? Ayan, ganyan, gumaganon si Ate. Gumaganon. Angas ng ilong natin, sis. Naman. Baliw na. Chug. What's this? Okay guys, so this is the final look. This is Miss Nadine Lustre's makeup inspired look. Ayan. So
sana nagustuhan nyo yung video na to. So, please do not forget to give it a thumbs up. If you have any requests or suggestions, you can leave a comment down below. And kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, please support my channel by subscribing. Always remember, guys, that you can be more. I'll see you guys next time. Bye! Alright. Okay.